Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, your Millennial Diane. And for today's video! I'm so in love dito sa video na to. Dito si Andrew. So, katabi ko siya. And mag-film tayo kasi hindi ko na guys mapigilan. Yes, girl! Ganon! For today's video, mag-unboxing tayo mga besh. So, eto na siya. Hindi ko napapatagalin. Saya-saya ko guys. Saya na siya. So, yung mga kaganapan kahapon ko lang to binili and ipapakita ko na lang yung shh. Si Johnny Boy kasi. Hayaan mo siya, huwag kami ingay dyan. Okay, so ipapakita ko na lang muna yung kaganapan kahapon nung binili ko to. So, in 3, 2, 1. So, sale din siya, kaso sold out na yung black. Nude na lang at saka color white. Ayan siya pag suot. Tapos pwede rin siyang ganito. Ganda. Pati ako nabudol ako ng sarili ko online shop. So, bumili din ako ng para sa akin. Ayan. And isa para kay Sis Alain. Ayan. Color nude yung binili namin. Sayang wala lang yung color black. Pero okay din itong color na to. Sobrang nice niya. Saya-saya. Shout out kay Sis Alain. Kasalanan mo to. Pati ako nabudol ako. Pero thank you. Thank you, babe. Ayan na siya. So, magbabayad na tayo. Check ko lang siya kung okay. Pati ako nabudol ako. Thank you. So, maraming salamat, Sis Alain. And thank you, self. Thank you, babe. So, tapos na tayong bumili ng bag ko. Bag ni Sis Alain. So, thank you so much. So, kasalanan to talaga ni Sis Alain kasi bumalik kami doon. Magpabili siya. So, yun, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Pero, reward ko na lang yun sa sarili ko kasi wala pa akong gift sa akin nitong bagong taon or itong Pasko. So, yan na siya. Thank you! So, yun yung kaganapan as in, actually last month ko pa to pinag-iisipan bilihin, lalo na yung color black. Sobrang ganda ng color black, para siyang Chanel vibes, ganon. Sobrang ganda, pero unfortunately, hindi na siya available kahapon. Sold out na daw yung black, and yung natitira na lang is yung color white and etong color nude. So, umpisahan ko na, ipapakita ko na siya. Nakita niyo naman na siya sa video, pero i-unboxing na natin siya. So, ayan. Ayan yung paper bag niya. Ganito kalaki yung paper bag kasi guys, dalawa yung binili ko. Yung isa may nagpapasabay sa atin. So, ayan. And meron na siyang kasamang dust bag. Ganyan siya. Ayan. Pagka-open natin, bango. Yan na. Ayan. Ang ganda. Thumbnail. So, ito na siya guys. Color nude yung kulay niya. So, yung pangalan ng mismo ng bag is Cecily Convertible Cross Bag. So, yung kulay niya is nakalagay dito sa kanyang tag, Rosewood. Ayan. Pero para siyang nude color or para siyang pink sa akin. Pero yung nakalagay dito sa tag is Rosewood. Ayan, sobrang ganda niya. Ayan yung kanyang tag. And nakabalot pa to. May naabutan pa tayong bagong stocks. Ayan. Pagka-open natin, ayan. So, ganyan siya. Meron siyang, ganito yung kanyang, yung lock niya. Yung ganon. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Sorry naman, hindi tayo professional mag-review ng mga bags. Pero gusto ko lang talaga i-share ito kasi sobrang natuwa ako dito sa bag ko na to. And sa loob niya, meron siyang palaman. Humingi talaga ako ng palaman para hindi siya ma-deform pagka hindi ko siya ginagamit. So, ayan yung palaman niya. And sa loob, ganito siya. Hindi siya ganong kalakihan, pero saktong-sakto lang siya. Ayan. Meron siya ditong zipper para sa coins or mga cards or pwede dyan yung susi. And meron din siya dito mga, ayan, compartment. Merong 1, 2, ilan ba to? Teka. 3. 3 compartments. Meron siyang 3. Ayan. 1, 2, tapos yung dito sa baba, 3. So, ganyan lang yung sa loob niya. Napaka-simple lang ng loob niya, pero sobrang ganda niya. Tapos, siya, may pagkatimbang din siya ng very, very light para siguro mga kalahating kilo rin ito.
or less than 1 kilo siya. Itong part na to guys, medyo matigas siya. Hindi siya yung basta-basta na fold. Ayan. So, meron din siya dito 4 na ganito yung stand niya. So, pwede siyang tumayo mag-isa niya. Kaya niya guys mag-isa, ganon. Tapos yung strap niya, color, ayan, silver siya. So, hindi ko na siya bubuksan muna guys kasi nakita nyo naman siya nang suot ko siya and magpapakita na lang ako ng mga pictures nung nasuot ko tong bag na to. Tapos, ito yung kanyang logo and yung kanyang pinaka-centerpiece niya. Ayan. Color nude lang din yung pinaka-gitna niya. So, yan. Yan, ganyan lang siya. Tapos, eto guys, two-way nyo din ito masusuot. Pwede siyang crossbody bag or pwede siyang shoulder bag. Yan. And yung haba niya, saktong-sakto lang yung haba niya for me. And sobrang nagustuhan ko talaga to. Sobrang love na love ko to as in. And that's it for today's video. Sana natuwa kayo and nag-enjoy kayo. Sa mga gusto pong magpapasabay nito, PM lang kayo sa aking Instagram account sa online shop ko. Ilalagay ko na lang sa description box below. Or ito, yan siya. Twinsissum. So, PM lang po kayo sa mga gusto magpapasabay. And bukas, babalik ako doon. Bibili ako sa mga nagpa-order ulit, mga naghahabol. So, sana may maabutan pa tayong stocks. Sobrang happy ko talaga dito sa nabili ko for me. And reward ko to guys sa sarili ko, diba? Buong taon na hardworking tayo, nagtatrabaho ako, OFW ako, tapos nagpapasabay tayo, tapos nag-YouTube tayo, diba? So, ayan yung reward ko sa sarili ko. Oh my God, I want to cry. Babe, bigyan tissue. Char. Ayan na, so, reward ko lang dito sa sarili ko. Kasi, di ba, hindi lang puro tayo trabaho, hindi lang puro tayo ipon, kailangan din natin i-rewardan yung sarili natin. And pinaghirapan ko to, and pinagpaguran ko to. So, I think I deserve naman this bag na to. So, hindi siya ganun kamahal o hindi siya ganun ka-luxury bag. Pero, yung mata ko guys, nag-heart-heart talaga siya. So, ayan na siya. Okay. So, that's it guys for today's video. So, sana nagustuhan nyo tong video na to. So, kung bago ka dito sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and please ring the bell button para every time I upload a new video, updated kayo. Okay, so by the way, meron pala akong ongoing giveaway. So, please, i-check nyo lang yung previous video ko. And yeah, thank you guys for watching and I'll see you on my next video. Bye! Belated Happy New Year!